Ever since the long time ago, umibida na sa pagkainan ng mga Pinoy ang tortang talong. Pero this night mga kabatang, bibihisan natin at bibigyan natin ng bagong muka ang inyong paboritong ulam. Sa halip na ihawin, hihiwain natin ang mga talong ng maninipis kagaya nito. At ibababad ito sa tubig para hindi siya mangitim. Kailangan din natin dito ang isang maliit na karot. A few pieces of spring onions, kailangan din natin ng isang maliit na tomato o kamatis. And this time, sasamahan ko rin siya ng chicken sausage bilang substitute sa karne. At ang crucial part, tatanggalin natin ang gitnang bahagi ng mga talong. At mamaya lang, malalaman nyo na kung bakit natin ginagawa to. Sa isang mixing bowl, magsasama-samahin lang natin lahat ang mga hiniwa nating mga sangkap. And tortang talong will not be torta kung wala ang isa sa mga bidang sangkap ngayong gabi, ang mga mapibilog na itlog. Magpainit ka na ng kawali at magpiprito na tayo giliw. Tortang talong tip number 1. Mahina lang dapat ang apoy mga kabatman. Medium heat settings lang ang kailangan natin para ma-perfect natin ang pinasosyal na tortang talong na to. At ilang sandali pa, luto at ready na ang mga slices na torta. Wow! Terrific and perfect! Bagong muka, bagong sarap, bagong pag-asa.
Mabuhay ang sosyal na tortang talong! Hindi talaga kumpleto pag walang kanin. Magsasaing muna nga ako.